Good morning mga kagulong. Tayo po dito sa Siniloan. Meron po tayo na nilakad sa PNP station. Ganun din po, may tinagpo tayo dito sa simbahan. At ngayon po tayo ay pupunta sa barangay Kapatalan, Siniloan, Laguna. Dahil tayo po ay magdoon doon at dadaan po tayo sa park ng HOGAD at idodrone din po natin yun. Sana po na may mapagbigyan tayo ng panahon dahil doon po ay medyo kakaiba ang panahon at saka medyo mahangin. So ito na po, packet na po tayo ng bundok. So enjoy nyo na lang po muna ang view ng aking dadaanan. At tayo po ay chill ride lang, packet ng bundok hanggang makarating tayo sa ating destination. So bye for now. Dito po sa biyahe kong ito, gagamitan po natin siya ng multi-view Insta 360 para mas ma-enjoy nyo po ang panonood dito sa video ko. At marami po itong features kaya medyo natatagalan po lalo ako sa pag-edit dahil napakaganda po nitong camera. Nakakatuwa po mag-edit. So enjoy nyo na lang yung view at features nitong Insta 360 ko. Pagdating po natin sa barangay Kapatalan, medyo papasok pa po yun from highway, and then ayun, magdodrone po tayo doon sa kabundukan, pero hindi po naman delikado yung lugar. So medyo malayo pa po tayo. Ito nga po pala ay way papunta ng Real, Infanta at saka po ng Nakar. So maganda po ang daan dito at nagkakaroon po ng widening, kaya masarap po magbiyahe dito kahit po maraming twisties at saka maraming bangin. So makikita nyo naman, chill ride lang ako. So bye for now.
At ayan, malapit na po tayo dito sa kanto ng checkpoint ng barangay Kapatalan. Papasok po tayo. At dito po sa barangay road, observe naman natin na talagang maraming tanim. Yan po ang hanapbuhay ng mga tao dito, yung magtanim. At marami pong kabahayan dito. Kakaiba po ang klima dito, medyo malamig po kahit mainit ang sikat ng araw, pero ang simoy po ng hangin ay malamig. So ayan po, hanggang sa dun sa pupuntahan natin na isang pamilya na may okasyon ay simentado na po. At kahit malayo kayang-kayang pasukin ng mga 4 wheels at ng mga motor, kahit ng big bikes, dahil simentado na po hanggang sa kaloob-looban.
ngayon sa HOGAD dito po sa barangay Kapatalan, Siniloan, Laguna. At tayo po ay nag-drone. At yun, so subukan po natin umakyat dito sa adventure po ito, adventure. Aha. Pababa na po tayo. Ayun, thank you. Nakababa na po tayo sa HOGAD. Mabigat po tayo saglit. At yun nga po, nag-drone tayo. Salamat! Ito pong HOGAD dito sa barangay Kapatalan ay Friday po. Nagkataon lang po na kaibigan ng ating brother mayor ang si Sir Paul, kaya po tayo inalaw doon. Pero i-invite ko sana yung mga kagrupo ko sa big bikes, kaya lang hindi daw po pwede pag hindi member ng HOGAD. Maraming salamat po sa mga tao ni Sir Paul. Kahit wala si Sir Paul, nakapasok ako sa kanyang property. At ganoon din po kay Mayor. Kaya po ako nagpunta dito dahil yun nga, para expose ang kagandahan ng kanyang bayan, ang Siniloan, Laguna. So bye for now. Ingat po tayong lahat.